fat and keep it squeaky clean, yeah. I'm falling every time. Hey, whipping cream and frosting. Oh, Fresh ka, girl. Hindi to skincare vlog. At, pero Happy New Year po muna pala sa inyo lahat. Merry Christmas and Happy New Year. Sobrang tagal kong... sobrang tagal kong hindi gumawa ng vlog or video. Sobrang tawag nito. Hindi ko na-manage yung time ko talaga noong 2020. But at least, okay, bumabawi po ako sa inyo. Bumabawi! Anyway, pasalamatan ko lang. Last Christmas, nakatanggap ako ng customized shoes from Style Your Kicks. Okay, so thank you so much. Kita nyo ba? Total craving. So, thank you so much for this. Thank you, Style Kicks. Okay. Yung vlog ko is nakikita nyo naman siguro sa aking title. Okay. Ano nga ba kasi yung nakuha ko or yung gift ko din for myself nung Christmas and New Year na. Okay. So, hindi na natin patatagalin pa. Wala. Oh my God. Nag-red yung eyes ko. So, it's a sign na matutulog na ako. So, hindi ko na po itutuloy itong vlog ko. Annoying. Parang annoying yung pag... ng hair ko. Ang init eh. Tsaka, wala akong choice. Wala kaming aircon. So, ito na nga. Okay. Nabili ko siya sa... Wait. Bigat niya. Power Mac. Okay. So, nabili ko siya sa Power Mac. So, alam niyo na siguro kung ano to. And I'm back. Hindi na talaga mawawala yung red sa eyes ko. But, tutuloy ko na lang tong vlog ko. Para sa inyo to. Ang daming naghahanap sa akin. So, habang kinakwentuhan ko kayo, i-unboxing natin siya. So, this one is unboxing of my gift for myself. Okay, syempre, kunin ng scissors. Dahan-dahan. Tama ka. Hindi lang. Actually, in-unboxing na to ni Kuya kanina. Oo. Nakapag-unboxing na po kami kanina sa store kasi kailangan daw i-check yung product. So, lahat naman ng binibili nating gadget or even mga appliances, diba? Check natin kung nag-charge ba siya, kung nag-work ba yung product. Then, may konting tawag nito, tutorial din si Kuya kanina sa store. So, yun, hindi ako nakapag-video sa store kasi medyo, alam niyo yun, yung parang, basta, parang di nyo trip. Tapos, hindi naman talaga ako vlogger. Ano lang ako, aspiring. Aspiring vlogger. So, right after this brown box, it's gonna be the box or your real box of your laptop. Yes. This one is Macbook Air 2017. And another challenge pa po ito. Ayan, cut natin siya. Bakit nga ba ito yung napili ko? Well, aside sa Apple siya, pangarap ko siya. Kanya-kanya tayong trip sa buhay, diba? Pangarap ko magkaroon na, alisin ko na yung plastic. Finally, maaalis ko na rin siya. Okay. Pangarap ko magkaroon ng Apple laptop. So, at the same time, kailangan ko din siya. So, yan. Medyo practical naman yung pagkakabili ko nito and pagkakapili. Because, kailangan ko siya sa work. So, ngayon, para ma-hassle-free ako sa work, ito yung gusto kong bilhin na laptop. Okay. And, ito yung itsura niya. May plastic pa siya sa loob. So, let's remove the plastic. And by the way, this one is, magkano nga ito? Para syempre yung mga bibili ng laptop, may idea din. So, again, this one is Macbook Air. 13-inch siya. And then, 53,990 pesos. Yung original price niya
Pero nabili ko siya sa Power Mac. Nabili talaga. Kala mo hindi hulugan. Na tawag nito, na-purchase ko siya ng 49,999. Okay, so yung installment, huwag nyo nang tanongin yun. Tanong nyo na lang sa bibilhan nyo na. Okay, so this one is 1.8 gigahertz dual core, Intel Core i5 na rin siya, and then 128 gigabyte. Medyo mababa, but hindi naman kasi yun yung requirement ko sa laptop. At least fast enough para makuha yung expectation ko, alam mo yun. Kasi may mga hindi ko alam kung dahil sa mood swings ko yun, pero ayoko talaga ng mabagal. Wow! Ayoko ng mabagal. So, ito naman yung laman ng box niya, pinaka-box niya. Meron siyang charger. Okay, extension to. Okay. So, this one is the real charger. And, pwede mo siyang alisin. You can actually charge this one. Dapat syempre naka-plug. Okay, so, hindi ko pa na-discover kung ano to. So, it's my first time, okay, na mag-purchase ng isang Apple. Kasi yung last Apple ko is, ano siya from the company. Meron ako iPhone 6 and iPhone 7. So, from the company. Yung iPhone 7 naman, nabili ko siya second hand kasi wala, pinapabili siya ng friend ko. Tapos, gusto ko siyang bilhin, hindi ko alam kung bakit. So, yun, just so you know, impulsive din pala ako. Parang pag may gusto talaga ako, yun, binibili ko siya. Kahit may times na hindi ko kailangan. But, medyo nabawasan na rin naman. But this one, kailangan ko to ha. Baka isipin nyo, something luho lang for myself. Pero hindi. Mahina ba yung boses ko? Kasi medyo hinihinaan ko talaga yung boses ko. Tulog na yung mga tao dito sa amin, tas ako salita pa ng salita. Nakagaling ko lang sa work. Actually, hindi na rin ako nag-effort para magbihes. And then this one pala is the manual. Okay. Siyempre, palaging may manual. And then may stickers din sila. Ayan. Stickers and the manual. Okay. Pangit ang kuko ko. So, yun yung laman ng box. Okay. So, yan. Tapos na guys. Nag-unboxing. Yun na yun. So, meron pa ba tayong i-expect dito sa loob? Check natin. Wala naman. Ay, wala naman, mga kaibigan. So, yan siya. Yung malaking cord na nakita nyo kanina is extension siya. Ayan. So, ito, kailangan kasi nito ng adapter. Ayan. You're familiar with this. Kailangan ng adapter. And, hindi ko siya totally ma-explain sa inyo the Macbook Air 2017 kasi wala talaga akong idea about the laptop. Hindi talaga ako mahilig sa gadget. Pero, ang dami kong gadget. The last time na nag-vlog din ako about the gadget is the Fujifilm X-T100 at ayon. So, yun, wala din akong idea doon. Pinakita ko lang sa inyo yung unboxing and everything. So, let's open the laptop or the MacBook. Okay. So, tapos medyo manipis siya. Okay. So, na-open ko na pala siya, guys. Wait. Wait lang. Baka makita niyo yung password ko. Char. So, yan. Lumabas yung Blackpink. Dapat, actually, kanina sa tutorial ni Kuya sa store, pinakita niya sa akin kung paano nag-work na or paano gamitin or paano tawag nito, paano pa siya i-explore. So, meron siyang mga shortcuts. Same sa PC, the usual PC na ginagamit natin, like the control, alt, blah, blah, blah. Okay, so, hindi ako masyadong techie nga. But this one, talagang yung nag-push sa akin. Ayan, para makita niyo yung product. Yung nag-push talaga sa akin na bilhin to is, kailangan ko talaga siya sa work. Kasi, may mga tawag nito, may mga high quality pictures, which is, kailangan siya sa work ko.
na hindi ko ma-send sa cellphone. That's why, kailangan kong i-purchase si laptop. Kahit hindi naman actually Apple product or MacBook, pwede naman talaga. Pero kasi si Apple kasi, for me, is fast nga siya. And gusto ko yung tawag nito. Gusto ko yung ganong specification. Okay, kasama yun sa hinahanap ko na specification. So, this one is fast enough for me to what? To do my job, 'di ba? Para yun, easy lang for me. So, yun. So, ngayon naman, ano ba yung napawaw talaga ako dito? Yung ano niya, yung speaker niya kasi sobrang lakas. Yung last laptop ko, actually hindi laptop yun eh, parang ano lang siya. Parang, tawag nito. Parang siyang maliit na tablet. Ano bang tawag din? Hindi ko alam. Sabi ko sa inyo, hindi ako techie eh. Yung napawawa ko dito is yung speaker niya nga, sobrang lakas. So, it's my first time. Oh my God, hindi pa pala ako connected sa wifi namin. I'm so sorry. Nakakatawang vlog. O, diba? Napasmile ko ba kayo dun? So, okay, naman siya. Naka-on naman. Okay, let's on the Wi-Fi. Naka-on na siya. Naka-on na siya. Okay, connected na. So, yan. Connected na siya. Okay, so again, tayo sa YouTube. And then, so far kasi yun yung ano, parang napawaw nga ako. Like for example, this one, Blackpink. Hindi ako Blink fan, okay? Yung anak ko, ang lakas niya, di ba? Ngayon yung pinaka... So, hindi ko pala yan yung music. So, sobrang lakas niya, promise. Nakakabulabog siya. Ayan. Yung usual na laptop na nagagamit ko before, ganito lang yung ano niya, ganito lang yung sounds niya. Parang yung capacity. Okay? So, ito naman, sobrang lakas niya. Wala lang, na-amaze lang ako, bawal ba? Ano pa ba yung mga specs dito? Yung nagustuhan ko pa pala dito is meron siyang USB, yung tawag dito, basta meron siya nito meron siya niyan. Tapos dito din yung charger niya. Ito, tatlong. Apat. O 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Hindi ko malaman kung ano yun. Tsaka meron na din siya yung sa what do you call this one? Memory card. Wait lang, tingnan kaya natin yung yung manual. Nakakaloka. Kaya nga pala may manual kasi dun manggagaling yung mga pinagsasasabi ko. Diba yan? Nag-vlog pa ako. Hindi ko naman pala alam kung paano ito. Wait lang ha. Wait lang ha. Oh, I see. Okay, so this one is via USB charge devices, connect external storage, and more. Okay, so yun nga, pwede yung flash drive dun sa part na yon. Kasi yung iba, yung upgraded na mga Mac Air ngayon, yung latest, wala na siyang tawag nito, itong ganitong connector na yun nga, yung may USB type, okay? Tapos, the next one is yung Thunderbolt, yung usual na ginagamit nating charger sa iPhone. So, yun, meron din siya. Tapos, meron din ditong lalagyan ng SD card, okay? So, yung malaking SD card siya. Yung mga cameras yun, kasi nga, di ba, meron akong Fujifilm. So, yun,
All you have to do, syempre, is yeah. Lalagyan nyo lang yon, okay? And then, what else? Yun lang. Yun yung mga kailangan ko eh. Excuse me. So far, yun lang. So, yung camera niya pala, sobrang linaw din. Oo. Syempre, what do you expect? Apple siya. So, maganda yung, ano niya, yung camera niya. And then, basahin ko nga ito mamaya. Ano ba yun? Basahin ko mamaya. Tapos, dun tayo sa camera. Wait lang, papakita ko ulit din sa inyo. Sobrang linaw niya. Basta parang, yung tipong hindi ko siya nahanap before sa laptop. May PC kami, may laptop pang isa dyan. Tapos may laptop pang yung maliit. Yung parang, basta handy lang din kasi siya. So, yung hindi siya fast, tapos malabo yung mga camera niya. I think that's Asus tsaka Acer. Yung isa Acer. Tapos yung isa naman, yung PC namin is pang gaming talaga siya. Pero binili ko siya for online class, sana ni Ellie. But since hindi natuloy yung online class, kasi modules na lang for public, by the way, nilipat ko yung anak ko sa public. Kasi ang mahal-mahal sa private, di ba? Nagpandemya po. So yun, ito na nga, going back. Well, feeling ko i-judge nyo ako. Parang ganun. Pero, di ba, normal naman yun. Kasi, di ba, nagtitipid nga tayo at the same time. Yung tipid natin is very practical naman siya. Kasi, tawag nito, yun nga, feeling ko may nanonood sa akin. Practical naman siya. Kasi, same lang naman. Online class tsaka module, same lang. And, iniisip ko rin, baka masobrahan din sa radiation yung daughter ko kapag gumamit siya ng computer from 8 a.m. until 5 p.m. and then may mga extension pa for her activities. So, parang, parang impulsive din yung part na yun. Na nabili ko talaga yung gaming na PC. But, nagagamit naman siya. Kasi, yun nga, kailangan ko din ng mag-print ng mga stuff for total cravings, yung mga stickers for products namin. So, yun. So, bili kayo guys, ha? Sabay din. Ito na yung pinapakita ko nga sa inyo kanina. Yung camera. Nakikita niyo ba? Basta maganda siya. So, ayan. So, sana nag-enjoy kayo. And, parang napaka-walang kwentang vlog. Nag-unboxing lang po talaga ako. And, yun nga. Na-miss ko rin naman kayo, guys. So, tawag nito. Next time, shoutout tayo. Okay, so thank you so much for watching this video and I hope you like this one.